Nakipagpulong ang SM executives kay Governor Dennis Delta Pineda upang ibahagi ang proyektong SM Grand Terminal Clark. Ang transportation hub ay itatayo sa loob ng SM City Clark Complex sa Mabalacat City at magkakaroon ng airport style ng ticketing, arrival at departure. Magiging konektado rin ang Grand Terminal sa Malolos Clark Railway Project. So yung components po niya, magkakaroon po kami ng dalawang level na terminal, no? Yung ground level para po yan sa mga public utility vehicles na jeepneys. Sa second floor po yung public buses naman. No? Even yung BRT pala, meron din kami sa ground level. Pero mag-incorporate din kami ng konting retail, no? Para services, ganyan, para comfortable din po doon sa ating mga customers, no? Even yung common area niya, air condition, so it will be connected to the entire SM Clark complex. Bilang suporta sa produktong lokal at pangkabuhayan ng mga Kapampangan, iminungkahi ng gobernador na maisama ang mga ito sa gagawing Grand Terminal. Yung mga local product po natin, pagkain, mga pasalubong or what, nabigyan kagad ng slot yung mga Kapampangan ho. Huwag muna ho puro national kagad. Hanggat maaari, mauna muna ho yung mga Kapampangan. Layo ng Grand Terminal na maging sentralisado at maging mas kumbenyente ang sistema ng transportasyon sa lalawigan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.